kami ay nagdadalamhati sa pagpanaw ng ating kailian dito sa Barangay Darat. Walang iba kundi si Sir Alejandre Arsadon. May-ari siya ng Arsadon Kitchenette dito sa National Highway, particularly sa Barangay Darat, Pinili. So, nagkaroon ng investigasyon at mula doon sa sinabi ng witness na ang kanyang son-in-law na si Jerison Saludes at isang crew member din ng kitchenette na natagpuan niya ang kanyang father-in-law doon sa kusina at nakatali ang kanyang leeg. Ito ay nakatali din doon sa may handle ng freezer. So, doon sa theory na kung saan ay hindi naman natin may masasabi na may foul play or may nangyaring pagnanakaw. So, allegedly, ang investigasyon ng PNP is alleged suicide. At pinagtawag din naman tayo ng SOCO to process the crime scene and with the assistance of our rural health officer, kung walang iba kundi si Dr. Agnes Barlahan, to declare the time of death and the possible cause of death. And kami ay nag-convince din sa mga kapatid at close relatives and yung mga kapamilya, kasi asawa nasa abroad daw. At na kung maaari ay makipag-coordinate din sila doon sa pagkandak ng otopsiya. Ngunit sila ay nagbigay ng na hindi sila interesado doon sa kandak ng otopsiya. So, yung parang sana makapag-move tayo doon sa investigasyon na kung saan yung mga sign of strangulations or may mga pasa o sugat yung tao, ay masabi natin na ito ay galing sa isang tao o kung mayroon po tayong masasabing suspect. May mga gasgas din kasi sa katawan na pwedeng doon sa pagkakatali ng kanyang leeg ay masasabing kusa na nagasgas ang kanyang katawan doon. O kung mayroong makapagsasabi na ito ay ginawa ng ibang tao. At kami rin ay nag-conduct ng backtracking at forward tracking sa kung anong posibleng nangyari. Lalo na doon sa mga CCTV footage ng mga iba't ibang establishmento malapit doon sa kanyang tinutuluyan. Okay, sir. Sir, ano pong oras kanina na nangyari itong krimen, sir? Yes, Ma'am Cristel. Itong si Mr. Alejandre ay regular yan na pumapasok kada tuwing alas 3 between 3 to 4 a.m. ng madaling araw para magsaing ng bigas at i-prepare yung mga ibang putahe na kanilang tinitinda dahil umaga at lunch lang, breakfast lunch lang yung kanilang pwesto at hindi na sila nagbubukas ng beyond 12 noon. At na-declare or na-recover nitong kanyang son-in-law na si Jerison around 6 o'clock a.m. in the morning. So, sa tuwing pumapasok po ba si Mr. Arsadon, itong biktima, sir, wala po ba siyang helper or kasama, sir? Yun din yung natanong namin kay Jerison dahil itong si Mr. Alejandre ay lagi siyang nauuna na pumupunta doon sa kanyang pesto at sumusunod din itong si Jerison, yung kanyang son-in-law. So dalawa sila. Kaya nga lang hindi sila sabay na pumasok. Yun.
Nung Hmm. nangyari yon at nagtanong din kami doon sa immediate residence doon o kapitbahay niya na regular naman sir na may naririnig kami diyan sa lugar nila, diyan sa pwesto nila na nagpre-prepare ng mga pagkain o nagluluto. Pero ngayon lang araw na to na tahimik yung lugar. Kaya yun pala ay wala na, namatay na yung matanda. Okay. So sa pag-conduct niyo po ng information, sir, wala po ba siyang nakaaway sa nakaraon or ano man po, sir? According din sa kanyang mga kapatid at pamilya, mabait naman tong si Mr. Alejandre Mm. Arsadon. Wala naman silang nasasabing kaaway niya. Nagpapautang din naman siya. Kaya nga lang, nung tinanong ko kung nasingil na ba niya o paano po ba yung pagbabayad sa kanya, ay nasabi naman nila na lahat ng mga may utang sa kanya previously ay nabayaran na yung mga utang. Although kahit nahirap din siyang maningil sa mga cellphone dahil through scrutiny din sa kanyang mga cellphone ay may mga conversation naman doon. Pero okay naman, nakapagbayad din naman sila. Lately lang na itong kanyang anak ay namatay. So yun Mm. din yung kanyang iniisip na siyempre masakit para sa kanya na yung kanyang anak ay namayapa na. Kailan lang yun? So, nung December daw, reunion nila mag-anak, magkakapatid ay nasa sulok lang at umiiyak itong si Mr. Alejandre. Sir, totoo po ba na itong pagkamatay niya, meron pong mga bagay na nawala sa kanyang karinderya or yung mga lahas niya, sir? Intact yung kanyang alahas. May singsing siya na kulay ginto at relo na kulay ginto rin. Actually, nandito po sa amin. I-surrender namin yan after our inventory. Kung regarding sa pera, uh, yung kaha naman is dahil wala pa namang pinagtindahan, wala namang pang pera doon, mga barya lang. So, sinasabi nila, allegation na may nawalang pera sa kanya o may kinuhang pera sa kanya. So, until we have to process the investigation, kung meron ngang pera na involved doon o ninakaw o ano man. So, wala pa tayong concrete information regarding that matter. May mga pera na nakuha din kami doon sa kanyang sasakyan pero hindi na yon parte ng ng crime scene. Pero yun ay nai-surrender naman na sa kamag-anak. So ano po yung investigasyon niyo? May foul play po ba na nangyari or wala po? Kasi may mga sugat-sugat pa po siya sa kanyang katawan, sir. Ah, yan din po yung unang tinitingnan natin. Hindi we are digging to a deeper investigation. Hindi lang po tayo nag-i-stick sa isang theory na ito ay suicide. So tinitingnan din natin yung anggulo na maaring mayroong ah, gumawa ng krimen na ito or may foul play na sinasabi. Kaya nga po, kino-convince namin yung kanyang ah, mga kapatid na sana maki-cooperate din sila doon sa pagkandak yung ano lang interesado sila na ipa-autopsy yung bangkay. Kasi kung hindi natin makikita kung ano man yung gasgas o yung mga sugat-sugat na nakikita lang natin, is hindi natin masabi na yun ay nagawa ng isang tao o maaring yung pagkakasakal niya doon sa tali na nakalagay doon sa kanyang leg ay nagkaroon ng strangulation. So nagasgagasgas yung katawan niya. So, hindi natin masabi na yun ay pinukpok o kasi may mga sugat pa siya sa mukha at sa ulo. Hindi natin masabi na napukpok yun o naunpog.
Mm. kung hindi po expert yung magsasabi. Kasi kahit ako, hindi ko rin masabi na yun ay sugat lang. Yun ay mere sugat. Pero hindi ko masabi na yun ay naumpog o pinukpok. Dahil mayroon po tayong mga espesyalista tungkol sa mga bagay na yan. Kung hindi natin mapa-autopsy, hindi po natin makita kung ano po yung totoong dahilan, kung ano po yung nangyari. Okay, sir. Sir, how about po yung mga CCTV footage? Meron bang mga CCTV footage dun po sa lugar, sir? Yun din po yung isa sa mga tinitingnan natin na pwedeng makapag-assist sa investigasyon natin, ano, yung CCTV installation. So, naghahanap po kami dahil may katapat na total gas station naman yun. Kaso nga lang medyo may kalayuan at hindi hagip yung buong pwesto o yung kitchenette dahil may mga puno din at saka may mga stall na tindahan ng mga ah, bawang at sibuyas doon po sa lugar na yon. So, sana kung may makuha po tayong CCTV footage sa harapan lang po sa may kalsada. Kung meron pong dumaan sa bandang likod dahil open din naman po 'yon, ay wala po tayong mga lugar doon na pwedeng ah, makuhanan ng CCTV footage. At accordingly, sa kanyang mga ano din po, kapatid, kapamilya na 2 beses nang nanakawan itong Arsadon Kitchenette. Mm. Pangatlo po itong pangyayaring ito. Yun nga din po yung sinasabi namin na bakit hindi sila nagpa-install ng CCTV noon pa lang. Mm. Kasi Okay. yan po yung makakapagtulong sa investigasyon kung ano po yung talagang nangyari. At meron din naman pong ordinansa dito sa pinili na kapag kukuha ng business permit o magpapa-renew ng business permit ay kailangan may installed Mm. CCTV yung mga business establishment. Ngayon, yun nga lang po at yung establishment nila ay wala pong CCTV. Okay, sir. Sir, ito pong karinderya ng biktima, ano po yung mga katabi niya, sir, or katapat niya po? Ah, may bukid doon sa katapat mismo, bukid. Sa left and right is may bahay din doon sa may right side niya. At doon sa may kalsada, may mga business establishment din naman po doon na garlic and onion stall. Okay, sir. Sir, sa ngayon, ating pong makakasama si Bombo Roger. Bombo Roger, kung may follow-up question ka kay Apo Hepe, go ahead. Okay, maraming salamat Bombo Cristel. Yung bagamalay, mapupuli sa Major Marsan. Sir, kaditoy, muk nga digitikas ko naman nga iway itong pwede ng investigasyon. So, at magit kita yung motibo, initial sir, tinakawan din mo na, sagbay na nga pinapatay, or alleged nga nag-suicide. Apo, Hepe? Radyo Garod, sir, hindi napan kami, di nga nang-imbestiga ng kita di sitwasyon na nakatali ti tingid na tapos nakagalot ayan ti handle ti refrigerator. So mabilin nga suicide by hanging ti mapan nga maysa nga result ti cause of death na. Yeah. Mm. Kaya nahanlat tamat nga mapukaw dig to a deeper investigation nga kunakdat tay nga mabalin nga dati tsuri nga aday iti na robbery nga napasamak. Mm. Aw nga mahumat iti mabalin nga dagiti donor nga nakita yan ti parties ti bagbagi na ket mabalin nga lalo dito yan ti pispiskin dito na yan ti ulo na ket aday iti donor na. Mm. Mabalin nga di pinag-strangulation to death na ket na inaitugtog no na naigasgas ayan ti semento no Mm. man di na panakabagkal na. Ngem no adat sa bali nga nangaramid adat ti suspect tayo no tinag the foul play no robbery
Ket makita ko ma. So no dagiti lang kami gas-gas kas kada sugat apo ket no kitaan tayo. Ket makuna lang nga gas-gas binusugat gidya. Ngam no expert tinangibaga nga dayta nga sugat ken gas-gas ket naggapo iti na kastoy nga bagay dagiti pinangpakol ti ulo kasi kumapo dagiti blunt objects binuka. Mhm. Okay. How about kaditi karinderya sir? Ada iti force entry nga na-discover tayo or na iwarwara nga gamit diti victim apo hepe? Kastigamente apo, idi si Mangpot dito'y biktima, ijay karinderya, ket nag-inwar namin na, nagiti naka-ref, naka-freezer nga ipapudot na, nga naluto nga sidan, naluto nga nalakodan ko. Ken agar arasaw, bagas, ararasaw na di bagas. Nakitam di area ket adu dagiti na bagas nga naburais. So adat strangulation na. Aji garo dapo di nakita tayo ket nakatali jay ko. May either nag-suicide di no talida ada sa bali nga tawo nga nangaramid. Ako ang tanong suicide kung natin apo hepe no refrigerator akit nababa unless no digiti na dadakkel nga refrigerator deti nang Italian da iti tali apo hepe kasi kangato na sir deti refrigerator manipulati taon deti na nakatali nababa lang apo hepe. More or less 1 meter ti ngato na. Mabalimot nga agluspak lang no kaiso na ejay. No man suicide. So alleged suicide so kita tayo pa iti na investigasyon. Okay, nakunam tatay sir nga dayti munan nga report or insidente nga natakawan but handamat kin report iti stasyon tayo iti pulisya apo hepe. Well, siguro dahil iti report na data nga nabayag nga napasamak ka dagita na po. Way back naman na tawin pa lang, tajak pa na dig investigation. Ngam DJ lang, tiko na kat adab gayam iti na naminduan nga napasamak nga natakawan ni Suna. Apay pa lang handa nga nag precaution ko ma. Oray ko man nag-install dati CCTV pesto da apo. Namuna ko naman sir kada iti ordinansa nga masapol iti CCTV. Kadigiti agundaway sir awan pa iti deklara iti pamilya or base iti investigasyon tayo no ada iti napukaw nga gamit dati biktima apo hepe. Well, ti kunada dati kanayong igam na kwarta. Bago da dya, itirabi na, dahil may kano, nagbulod mo iti agkatad 110,000. So, naipabulod na da dya. So, ibagbaga, dadala ta ti kwarta na da ita biktima ko nada. Nakita mi mo, intact mo, ada singsing na, ada relo na intact mo no ka. No, di kwarta, negative iti na nakabulsawi no wallet awan matapo. Okay. Based the result that attending physician na certibus mortem examination na manong nga oras sagbay nga natay no daman ti nagbalin nga deklarasyon iti ay munan nga ng taming nga health officer ita pinili apo hepe. Well, according kini Dr. Agnes Ket nabit pay ang nga ni awan pay may sa oras nga natay dito apo. So possible parbangon nga pasama deti insidente or panakatay deti biktima apo hepe. 6 o'clock nga na-discover ni Jerison dagyan ay son-in-law na. Okay. Sir, maraming salamat kadeti oras ng PEM stasyon ni Bombo Radio. Malaksit sir no dagiti panawagan tayo. Especially dagiti danti likudan nga or nakakita deti insidente numan ibaga tayo nga deti foul play deti panakatay. Although tingon namon nga yure tayo deti anay nga autopsy o kalikagom ti pamilya nga autopsy apo hepe. Go ahead sir. Nangro na apo iti pamilya ni apo dati biktima tayo kat
Apo pangasyo maki-coordinate kayo i-approve yun dyan na conduct the autopsy tano kastakat ag-move to investigation tayo. Ano makita tayo nga talaga no nagapan na dagito yung donor de biktima ken no dapo itinay makaamo no sino man no daman itinay nangaramid dito yung nga panakapatay dito na kadwa tayo nga niya po Alejandre at may kayong nga umay dito yung police station at pagtitinuluan tayo rest assured no man mabuting kayo nga mamuan identity yo ket ilimit mi data for your protection. Then dagiti ko business establishment damot iti na ordinansa kayo dito pinili or dito na Ilocos Norte ngano ipatakder kayo renew kayo iti na negosyo yo ensure nga ada iti na installed CCTV ken functioning nga po.